Ito, may cellphone ko dyan. Ano na yung may cellphone ko? Ay, walad siya. Pakita yung cellphone ko. Wala si kayo. Babaysin ko labat. Babaysin na yung patanir. Magkilatan, singa mo another. Ang dalatan, da paano mo na nanginigtan. Akin na, wala yaya mo musirin. Ang gawa pa. Babaysin ko nito, wala anapon ko. Ito anapon nyo. May TikTok, ay uso man ko ng TikTok. Man TikTok kayo, mataking kira. Sabay ko labas ng bantay, akin na, walang maugas. Walang bagasirin niya maugas. Naguno yung muni yalaan, maluto ka pa ni. Iyaki, maluto yung tampol, natutang kimot. Nilima. Sumpa mo maluto ba mga liw kay magic sarap, sanduan agad. Ito agad, ang apply doon agad natin. Kano po ang diarman mula. Iyaki, manabuno akni. Anong tuyo man TikTok? Ingani. Anak. Wala pa. Ito man. Malapis sa kaya magic sarap. Sandoy agad. Ang kapidoy agad. Ang kapido. Sa bigay. 5. 5 ya? Uning pamura ala para si ka. Ay paano na ba mo ning bawasan? Nalugi ka saya. Ay pamuri agad dadya. Ay ang bagal lino. Oy, Berto! Ay lino, ka man na. Luko ka nga. Okay na? I-upload mo yung TikTok ng nanay mo. Ito yung upload ko. Mga pin-upload ko. Nanang na mo. Ay bastera rin nanay ko. Kapigantin mo ako. Dimantin mo ito. Ay makapalo kay nanay mo. Sinasikli kasi. Ka, itabang niya. Nay, ang tutay niya upload yung Facebook ko. Yeah, ang tutay niya upload content asatan. Ay makapabayan kayo. Nanungi pa yan eh. Ay makapabayan kayo.